OMG. OMG, Charlie. OMG. Huwag mo sabihin nagnanakaw ka ng OMG. Mainit yan. Grabe. I never... Oh. Wala. Wala, guys. Sorry. Ibon ko nagnanakaw ng ulam. At, guys, piniprito yan, oh. Tingnan nyo. Mainit yan. Wala siyang pakialam. Oh. MG, Charlie, what are you doing? Hala. Mainit yung kawali. Oh my God. Nagprito ako ng lechon, guys. And look, kung ano ginagawa ng ibon ko. Hey! May magnanakaw ako na ibon. What are you doing, buddy? Hindi ba mainit yung kawali para sa'yo? Hey guys, look.